May ref ka ba sa bahay? O gusto mo bang pagkakitaan mo ang ref mo na yan sa pamamagitan ng isang negosyo? Well, maging Siomai King Community Franchisee ka na at magkaroon pa ng pagkakataong kumita sa Siomai King Sulit Packs. Sulit sa sarap, sulit pa sa kita. Sa 1 sulit pack ng pork siomai na 140 pesos lang ang halaga, may 10 community customers ka and 10 online customers, may total 20 customers ka. Sa 140 pesos siomai sulit pack times 20 customers equals 2,800 pesos. 2,800 pesos times 20%, may 500 pesos a day ka. Times 30 days, may total of 16,800 pesos ka kada buwan. Sulit ang extra income, di ba? Para sa extra kita, maging Siomai King Community Franchisee na.